Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Ako po ito si Missionary yung Dado si Gaduhin Jr., the Missionary of the Master of the Universe, the Santissima Trinidad, God of all Gods, King of all Kings, Master of all Masters, Divine Master of the Recle King of all Kings, Master of the Recle Divine Grand Master of Madron Ecle the First. Pizza po ngayon buwan ng September 2020. Ngayon mga kapatid, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ang kung paano ba talaga magdasal patungkol sa mga pulong na dipinsa sa ating katawan dahil marami pa po talaga sa inyo ang hindi nakakaintindi, hindi nakakaunawa kung paano po ba talaga papakainin ang mga pulong na nasa ating mga libreta ating mga gamit, lahat nating na mga gamit na ngandiyan sa ating katawan, mga depensa na ating ginagamit sa araw-araw. Ganito po 'yan mga kapatid. Nasabi ko na po sa inyo na ang ating rosaryo, yung debosyon natin na 100 na Itiwang Mysteries ay pinapakain po niyan ay 151 ka espiritu. So, dahil ang pinapakain sa debosyon natin na Itiwang Mysteries ay 151 ka espiritu Huwag nyo na pong dagdagan ng mga salita, divine words. Huwag nyo nang dagdagan yan. Dahil pag dagdagan nyo yan, yung 151 ka-espiritu ay magdadagdagan na naman. Kung dadagdagan nyo yan ng limang pulong na babanggitin pagkatapos nyo magdasal. Tapos ka magdasal. Tapos babanggitin mo limang pulong, idagdag mo sa sa ano mo sa rosaryo sa mo sa devotion mo Ibig sabihin yan, yung 151 na pinapahinungdan mo o inaalayan mo, madagdagan naman yan. So, 151 plus 5 naman yan equals 156 na sila na pinapakain mo. Dahil yung alay, ibig sabihin ng alay, pakain ba? Pinapakain mo. Limbawa, mayroon kang isang baboy. Isang baboy ba? Pinapakain mo ng pigs isang kilo. Yung ba isang baboy mo, pinapakain mo ng pigs, isang kilo. Tapos, dinagdagan mo ng limang baboy. Limang baboy dinagdag mo, ano mangyari sa baboy na pinapakain mo? Siyempre, makulangan na naman yun. Yung isang baboy, magugutom na, naman yun dahil pinakain mo isang kilo na pigs. Sapat lang yun sa isang baboy. Limbawa ha, sapat lang yun sa isang baboy. Dinagdagan mo ng limang ba, pirasong baboy, ano mangyayari sa baboy na pinapakain mo ng siyam ka Magiging gutom yan. So, para maintindihan niyo talaga, isang pulong, isang pulong, dasalan niyo ng siyam ka misterius. Limbawa, dipinsa sa kaugalingon. Mm, dipinsa sa kaugalingon, bektilom. Halimbawa, yan, dipinsa yan sa kawagalingon. Dasalan mo yan ng siyam ka Yung pulong na yan, pakainin mo ng siyam ka Pagkatapos mong dasalan ng siyam ka banggitin mo ang pulong biktilom, dipinsa sa kawagalingon. Huwag nang iihip, huwag nang iganyan, huwag nang iganyan, huwag na. Banggitin mo lang, sapat na yung banggitin mo lang. Dahil, ibig sabihin yan, mayroon kang isang tao na inutosan. Mayroon kang isang tao na inutosan na guardihan mo ako. Guardihan mo ako, papakainin kita. Yan ang ibig sabihin niyan. di hmm, ba? Diba? Mag-hire ka ng guardiya. Mag-hire ka ng guardiya. oh, isang guardiya hinahire mo na ang pangalan ay si Biktilom. oh, pag-hire mo ng isang guardiya na pangalan ay Biktilom, magbabantayan iyo. Magbabantayan sa'yo 24-7. Babantayan sa'yo 24-7. Pakainin mo yan. Pakainin mo ng 9 mysteries. Dahil pag hindi mo pakainin ng 9 mysteries, yung gwardiya mo, aalis yan. Halimbawa, mag-hire ka ng gwardiya. Mag-hire ka ng gwardiya sa bahay mo. Padyutihin mo 24-7. Mag-duty sa bahay mo. Babantay sa bahay mo. Huwag mong swilduhan. Huwag <laughs> mong swilduhan. Sa loob ng isang linggo, ha? isang linggo mga kapatid, alis na yan. Hindi na yan babalik sa bahay mo. Alis na yan. Bakit? Hindi mo pinapakain, hindi mo sinasahuran. Alis yung gwardiya na pinapagwardiya mo sa bahay mo. Yun din ang pulong. Yun din ang pulong na pinapabantay mo sa iyong sarili. Hmm. Nagpabantay ka ng isang pulong sa iyong sarili dipinsa sa bagyo o dipinsa sa lindol, dipinsa sa tsunami. Ang lahat na pulong na pinapabantay mo sa iyong sarili. Pinapabantay mo sa iyong sarili, ha? Hindi mo pinapakain. Ang hindi mo pinapakain. Sa loob ng isang taon, hindi mo pinapakain. Pagdating ng bagyo, mga kapatid, tsaka ka pa magdasal na pakainin mo, pag magdasal na pabantayin mo yung dipinsa sa bagyo, sa tingin mo, darating ba yung dipinsa sa bagyo? para sa'yo, idipinsan ka. Darating ba yun? Hindi. Hindi yun darating. Kaya maraming members, mga kapatid, nangamatay. Nangamatay dahil tsaka pa sila tatawag ng dipinsa sa bagyo. Pag may bagyo na, yun ang nangyari sa inyo. Tsaka pa kayo tatawag ng dipinsa sa lindol. Pag may lindol na, anong sa tingin nyo? Utusan nyo yan? Ha? mutsatson nyo yan? mutsatso yung yung dipinsa sa lindol na kaagadagan nyo lang oy dipinsa sa lindol mm, dipinsa sa lindol lalika dipinsan mo ako kasi may lindol mutsatso nyo yan na kaagad-agad dumating darating hindi niyo nga pinapakain sa loob ng isang taon limang taon sampung taon hindi nyo pinapakain tapos pag may lindol tawagin nyo dipinsa sa lindol mumikam dipinsa sa lindol tawagin nyo hindi yan didipin sa sayo. Ganyan mangyari sa iyo dahil tsaka mo pa tinawag pag may lindol na. Ang gawin mo, araw-araw mo yung pakainin. Ngayong araw na to, pakainin mo yan. Dahil pag pinakain mo yan kahit wala pang lindol, wala pang lindol na pinapakain mo, nandyan yan lagi sa iyo. Ang yan lagi sa iyo, lagi sa iyo, nagbabantay, naggo-guardya yan, kinukural kanya. So pag may lindol kahit pa babagsak yung building sa iyo, siguradong hindi ka mamamatay. Hmm. Hindi ka mamamatay kahit pa babagsakan ka ng isang buong building dahil may bantay ka. May bantay ka na pinapakain mo, buong buhay mo rin pinapakain mo. Oh. Hmm. Natin naintindihan niyo mga kapatid. Yan yung dipinsa. Hindi yung tsaka pa maglindol, tsaka mo pa dadasalan. Hindi. Ngayon na, ngayon na. Magdasal ka na ngayon, dipinsa sa bagyo, dipinsa sa lindol, dipinsa sa tsunami, dipinsa sa mga barang, wakwa, kulam, dipinsa sa lahat ng mga dipinsa sa iyong buhay. Dasalan mo na ngayon, ngayon na. Pakainin mo, na, pakainin mo na yan ang siyam ka bawat isa pakainin mo ng siyam ka misteryos bawat isa para pag darating ang bagyo isang banggit mo lang dipinsa sa pagbagyo isang banggit mo lang andyan ka agad or hindi mo babanggitin andyan na siya dahil pinapakain mo eh yun ang ibig kong sabihin guardia yan mga guardia yan so ang bahay mo ang bahay mo halimbawa ay mayroong sampo na guardia sampo na guardia yung sampo na guardia hindi mo sinisahuran sa loob ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, apat na buwan, hindi mo sinasahuran or hindi mo pinapakain sa loob ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, apat na buwan, hindi mo pinapakain. Ano mangyayari sa sampung gwardiya ng bahay mo? Aalis yan, aalis. Or, pabuti yung aalis pa yan ng hindi ka sasaktan, <laughs> papatayin ka pa pinapagwardiya mo sa bahay mo, na hindi mo sinasahuran, hindi mo pinapakain, bubogbogin ka Kaya nga ang tao nagkakasakit dahil tinanggap nila ang pulong, tinanggap nila ang pulong, dipinsa, hindi nila inasikaso, hindi pinapakain. Kaya ang tao nagkakasakit, nanghihina, dahil yan binugbog ka sa pulong, dahil hindi mo pinapakain eh. Gaya yan ng tao, mga kapatid, na pinapabantay mo sa bahay mo. pinapaguardya mo sa bahay mo. Pag may gwardya ka sa bahay mo, sampu piraso ka tao na gwardya sa bahay mo, pinapakain mo, sinasahuran mo, inaalagaan mo ba, ibig sabihin, yung sampu ka gwardya sa bahay mo, mananatili yan hanggang sa dulo ng walang hanggan. Manatili yan, hindi yan naalis. Kaya pag may tsunami, may bagyo, may lindol, yung bahay mo, ligtas. May sunog, yung bahay mo, ligtas. Hindi masusunog. Ganyan yun, mga kapatid. Ganyan ang buhay ng tao. Dahil ang bahay, ang ibig sabihin niyan ay eh, ikaw. Ikaw yan. O, ikaw, mayroon kang sampung pulong na is, inasikaso. Sampu na pulong inasikaso. Dipinsa sa bagyo, kidlat, Tsunami, lin, lindol, oh, baril, barang, kulam, wakwak, -wak, oh, lahat na klaseng dipinsa. Sampo, dipinsa, inasikaso mo, pinapakain mo araw-araw kahit walang lindol, kahit walang bagyo, kahit walang tsunami, pinapakain mo araw-araw. Anong mangyayari? Nandyan yan lagi sa iyo, nagbabantay. Dahil pinapakain mo silang sampo o bawat isa. So, sampo, kapulong, siyang bawat isa, nagrosaryo ka ng nobinta ka misteryos. Oh, dahil sa kanila. Pero isa-isa yon Dahil, bakit isa-isa? Dahil hindi pwedeng ang pagkain ng kalabaw, ipakain mo sa baboy. Hindi pwede. Pagkain yon kalabaw. Pagka, pagkain yun sa kalabaw hindi mo yan pwedeng ipakain sa baboy dahil iba ang pagkain sa baboy hindi pwedeng ang pagkain sa baboy ipakain mo sa isda hindi pwede iba rin ang pagkain sa isda hmm, iba hindi pwede ang pagkain sa ibon ipakain mo sa manok iba ang pagkain sa manok ibang pagkain sa baboy yan ang dasal mga kapatid nine mysteries aalay mo sa dipinsa sa lindol Nine mysteries na naman ialay mo sa dipinsa sa bagyo. Nine mysteries naman ialay mo sa dipinsa sa iyong sarili. Nine mysteries naman alay mo sa dipinsa sa tsunami. Nine mysteries naman alay mo sa dipinsa sa baril. Nine mysteries naman alay mo sa dipinsa sa kulam or barang. Tayang daming tao members ng PBMA na asosasyon at Robinian na asosasyon na nga nangamatay dahil nagrosaryo ng siyam ka ang inaalayan bagi dipinsa sa bagyo dipinsa sa lindol dipinsa sa sakit dipinsa sa uh, tsunami ay napakatamad napakatamad niyo talaga napakatamad dipinsa na yan sa sarili niyo ginaganyan niyo wag kayong tamad wag magiging tamad dahil inaalayan mo pagkain yan sa mga may-ari ng pulong natutulong sa iyo kaya tinatamad ka sa pagdasal para sa kanila, yun namang pulong, tatamarin naman yun sa pagdipinsa sa'yo. Hmm, Tatama rin yan. Kaya nga, mga members, nangadido. Dahil, tamad eh. Tamad magdasal. Yan talaga. Hanggang dito na lang. At sana nasagot ko yung mga katanungan nyo patungkol dyan. Kaya nag-vlog talaga ako ng special nito para masagot ko yung mga katanungan nyo na hindi nyo pa naintindihan um, sana naintindihan nyo na ang vlog kong ito kasagutan sa mga tanong nyo para naintindihan nyo na isa-isahin yan sa pag alay pagpakain para isa-isa din yung kikilos para sa iyo lalabanan ka talaga niyan lalabanan ka talaga mga kapatid at iiwas kan ka sa lahat ng disgrasya Paggawin mo tong Uh, advice kong ito sa inyo. na uh, hanggang dito lang, maraming salamat sa King Jesus, Divine Master, Ben Bericolo Jr., King of all Kings, Master, Ben Bericolo Jr., Divine Grand Master, Ben Madron Clippers, sa lahat ng mga makita at hindi makita, sa lahat na nag-subscribe, sa inyong lahat na hindi pa nag-subscribe, sana mag-subscribe kayo para naman ang lahat ng mga video post ko makuha nyo dahil guide to Father's Kingdom po yan. Makakatulong talaga yan sa inyo para iligtas ang inyong mga sarili. Hmm. Nakatulong talaga at maunawaan nyo kung sino ba talaga ang aking Diyos Divine Master Ruben Idira, uh, Buray Madron Icleo. Hanggang dito lang, maraming salamat sa inyong lahat at magandang umaga ulit.